Gusto mo ng maliit na solar setup. Pero ang problema, hindi ka marunong mag-DIY or wala kang time gumawa. Baka ito ang sagot sa problema mo. Maliit, magaan, at solar panel na lang ang kailangan. Kasi sa loob nito, meron ng solar charge controller, may pure sine wave inverter, at may battery na kaya kahit plancha or even rice cooker. So, in today's video, i-review natin itong Bluetti AB3A Power Station. Sa nasabi ko kanina, swak ito sa mga ayaw ng mag-DIY ng solar setup o sa hindi marunong mag-DIY o sa mga nag-work from home na kailangang may backup power tuwing brownout. Pati na sa mga nangangailangan ng power on the go like mga photographer dyan, pang charge ng camera o kaya sa drone. Kasi magaan lang ito, nasa 4.6 kilos lang ang bigat nito. Kaya pwede nyong dalhin sa shooting location or even sa office nyo, sa beach or camping o kahit saan. Tsaka pwede nyong i-charge by 220 volts outlet in case wala pa kayong solar panels. Pwede rin sa 12 volts outlet ng sasakyan. Although wala ito kasamang cable for car charging, need nyong mag-DIY or bumili separately ng ganito. At pwede nyo ring i-charge gamit ang, in case meron kayo, generator. Which I don't recommend. Kasi in my opinion, hindi na siya economical kung pinapaandar nyo lang ang generator para mag-charge dito. Kaya much better siguro yung pambili nyo ng gasolina para sa generator, ipunin nyo na lang pambili ng solar panel. Pero bago kayo mag-decide na ito na ang bilhin nyo, kasi sa tingin nyo, swak na sa inyo ito, i-check muna natin kung talagang makaka-perform ito according sa specification nito. As per manual kasi, 12 to 17 times daw pwede mo ma-charge ang iPhone 13 dito. 10 to 15 times sa camera na may 16.4 watt-hour na battery, 2.5 to 3 hours sa 80 watts na power tools, 2 to 2.5 hours sa 90 watts na refrigerator, 5 to 6 times sa drone na may 43 watt-hour battery, at 5 to 6 times naman sa laptop na may 49.9 watt-hour battery. At sinubukan ko na ito sa aking Huawei D14 model na laptop at nagamit ko ito ng 8 hours combined usage ng video editing at video rendering. Pero kapag normal office work siguro sa laptop, mas matagal pa ito magamit. Napansin ko kasi mas malakas ang power consumption kapag sa video rendering na. Bali nakasaksak lang always ang laptop ko gamit itong Type-C USB port na 100 watts max. 100% ang battery ng laptop ko at ng Bluetti sa simula ng load test. At 100% pa rin ang battery ng laptop at 29% naman ang naiwan sa charge ni Bluetti after 8 hours na gamit. Bali laptop lang talaga ang nakasaksak. At sinubukan ko na rin ito gamitin dito sa Tough Mama na electric fan. Bali, nakaset sa number 3 o pinaka-full ang control knob from start to finish ng testing at isang electric fan lang ang nakasaksak. 90 watts ang level sa fan pero ang nag-register lang na load ni Bluetti ay nag-stable lang sa 67 watts. At from full charge, umabot naman sa 3 hours at 11 minutes mahigit bago nag-auto shutdown si Bluetti AB3A. Next test ay gamitan natin ng battery capacity tester. Sana ba yun? Ito. At tingnan natin kung talagang 268 watt-hour ang mag-register as per nga
dito sa specification ng unit. But first, ipakilala ko muna sa inyo ang mga ports nito. So, lahat ng output at input ay nasa harap lang maliban sa wireless charging pad na nandito sa taas. Pero dahil wala akong smartphone na may wireless charging, nag-DIY na lang ako. Sorry, hindi pala siya DIY kasi binili ko lang naman ito online para dito sa lumang iPhone at meron din sa Android. Mumurahing wireless charger receiver lang ito. Pero gumagana din naman dito. Ayan. Hindi ko pa na-check ang full performance nitong wireless receiver. Bali, sinubukan ko lang kung gagana dito sa wireless charging ng Blue Yeti EV3A. If ever gusto nyong gawa natin ng review, comment nyo lang below. By the way, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag rin kalimutang mag-like kung nagustuhan nyo yung video. Okay, tuloy tayo dito sa harap. At dito sa harap, may dalawang USB-A at isang USB-C na 100 watts max. Ito yung ginamit ko sa Huawei D14 ko na laptop. Pero kung hindi pa USB-C yung power supply ng laptop nyo, ay pwede naman dito mo na lang isaksak sa 220 volts AC outlet. Pero expect nyo mas mababa yung runtime ng EV3A kasi dito ay dumaan na sa inverter. Kinukumpare ko kasi ang consumption kapag dito sa USB-C nakasaksak ang laptop ko, bali walang activity, nasa 8 watts lang yung output. Pero kapag dito ko isaksak sa AC out, pareho lang na walang activity sa laptop, nasa 20 watts na ang load. Kung may option ka na 12 volts or USB lang ang gamitin mo, 12 volts na ang gamitin mo. Huwag mong gamitin itong 220 volts para mas matagal ito malubat. Ang total AC output pala nitong unit ay 600 watts. May overload trip naman ang unit kapag sumubra sa capacity. Pero even 600 watts lang ang inverter nito, meron din itong source power output na 1200 watts na magamit mo para sa mga pure resistive load like heater or electric iron. Yung mga demotor na load like refrigerator o kaya washing machine, sa standard mode lang yon. Pero ang powerlifting mode ay need mo i-enable gamit ang Blue Yeti app. Kaya need mo mag-download ng app sa Play Store. Kasi sa app lang talaga ma-enable ang powerlifting mode. Ayan. But aside sa powerlifting mode, dito sa Blue Yeti app, may option ka rin dito na pwede mo i-off ang eco mode or even ang unit mismo. Then, pati yung charging, ayan, kung nagmamadali ka, pwede mo i-select ang turbo para mabilis mag-charge. Pero mas madali masira ang battery kapag always nasa turbo ang charging mode. Mag-remind din naman ang app kapag gusto mo i-turn on ito. Tingnan nyo. Note, for the best battery lifespan, please turn on this mode only when urgent power is needed. Meron din itong 12 volts na cigarette lighter port at dalawang 12 volts na DC 5521 port. Then, ito yung input port ng DC at ito naman sa AC input. So, sa box may kasama na itong AC cable at DC charging cable para naman sa solar panel dito. At dito rin ang input ng car charging. Ito naman ang DC power button. Ito naman ang AC power button. At itong isa ay para naman dito sa LED lamp. So may tatlong mode ito, low, high, at blinking or SOS mode. Dito sa display, nakita natin ang output wattage, percentage ng battery, working mode, like ngayon naka-eco mode siya. Dito naman sa ibaba, kaliwa ay mga alarm indicator like high temperature, short circuit, at overload. At dito naman sa kanan ay ang indicator kung naka-on yung DC or AC or kung naka-UPS mode.
Sa UPS, bali once nakasaksak ang unit sa AC, automatic mag UPS mode ito. At once nawala ng power ito, ay automatic itong unit na ang mag-power sa load. Sa gitna naman ay ang remaining time indicator. Ayan. By the way, ang battery nito sa loob ay lithium iron phosphate. So, long life ang battery at nasa 2,500 plus ang life cycle. So, mahaba ang buhay ng battery. Pero of course, depende pa rin paano mo ginamit ang unit. Like kung palagi mong dinidischarge, so 0%, madali din masira ang battery. Dito sa test, dinadrop ko hanggang 0 for the purpose lang ng review. Pero dapat kapag sa normal na gamitan, para maabot ang best lifespan ng battery, ay dapat i-recharge na ito kapag bumaba na ang charge sa 20%. Okay, so charge ko muna ulit ito. Dito sa 220 volts muna, gamitin natin. Tingnan natin ilang oras mapuno. Then, check natin yung battery capacity gamit itong capacity tester. Then, charge natin sa solar panel. Tingnan na din natin ilang oras bago ma-full ng 200 watts na panel. Tatlo ang mode sa AC charging at naka-default ang unit sa standard mode. Ang pinakamabagal mag-charge ay silent mode dahil ang charging wattage ay nasa 100 watts lang mahigit. At ang turbo mode naman ang pinakamabilis mag-charge, nasa 300 watts mahigit ang charging. Pero para sa best lifespan ng battery, not recommended nga na always ito gamitin. Dito sa test ko, ang default na standard mode lang ang gamitin ko. At makikita nyo, nasa 265 ang charging wattage sa standard. Kung gusto nyo baguhin ang charging mode, sa Bluetooth app nyo lang pwede baguhin. Ngayon, hintayin natin ilang oras ma-full charge ang unit sa standard mode. So after 1 hour and 4 minutes, nag-full charge na ang unit. Makikita nyo na wala ng wattage na pumapasok. Itong 1 hour and 4 minutes ay from 20%. Nasubukan ko na rin ito i-charge from 0% at standard mode pa rin. At umabot naman ang charging time ng 1 hour and 34 minutes bago nag-full charge. Sa battery capacity testing naman, gamit nga itong capacity tester ko, bali nakaset yung load ko sa 8 amperes at sa 12 volts cigarette socket ako nag-connect. Ang power na naka-register sa tester ay 101.7 watts at sa AB tray ay 103 watts naman. At from 100% to 0% ng battery ay naka-record ang tester ng total of 227.489 watt-hour, which is about 85% sa claimed capacity na 268 watt-hour. Pero it's normal na hindi talaga makuha ang total na capacity dahil sa mga losses. Pero kahit nag-auto shutdown na at 0 na ang display sa unit, may naiiwan pa rin yan na charge sa battery para na hindi masira ang battery. So sa 85% ng claimed capacity ay okay na rin para sa akin. Ngayon, testing naman natin ito sa rice cooker. Maliit na rice cooker lang ito, 250 watts lang at 1 cup of rice ang lulutuin ko. Ganun din, lagyan natin ng timer at lagyan ko rin ng temperature sensor para makita nyo habang umiinit. Degree Celsius yung setting ko. So itong dulo ng sensor ay ipapasok ko lang dito sa butas ng cover. And saksak na natin. At turn on. And kailangan naka-on itong AC. Ayan, makikita nyo, nag-ilaw na ang rice cooker. At yung load natin ay 241 watts. Okay, so mga 12 minutes na at nasa 86 degrees Celsius na ang singaw sa butas. At makikita nyo na kumukulo na ang tubig sa rice cooker. Kunting hintay na lang ito at maluluto na ito. Tsaka kung pansinin nyo, yung charge ng Bluetooth ay nasa 77% na. So ayan, mag 15 minutes na at sa tingin ko malapit na ito. Yung temperature ng singaw sa butas ay nasa 96 degrees Celsius na at ang naiwan na charge ng power station ay 72%. So ayan, nag-off na ang rice cooker after almost 17 minutes at ang naiwan sa charge ng power station ay 69%. So sa tingin ko kaya pa nito mga dalawang lutuan sa ganito kalaking rice cooker. Ayan. Okay, so tapos na tayo sa rice cooker. Dito naman tayo sa electric iron. Bali, ang gagawin ko, hindi na ako magpa-plancha. Nilagyan ko na lang ng temperature sensor para makita nyo kung umiinit na ang electric iron. Bali, nakalagay na sa number 5 ang setting or sa setting ng
para sa cotton. Number 5 kasi ang setting na palaging sineset ng misis ko. Then, mag-timer tayo para tingnan natin kung ilang minuto ang itatagal ng unit. 1,100 watts ang wattage ng electric iron as per label. So, pasok naman ito sa 1,200 watts na source power ni Bluety. But, need natin i-enable ang powerlifting mode via app. Kasi kapag hindi natin i-enable ang powerlifting mode, for sure, magti-trip agad ang unit. First time kong susubukan ito. So, hindi ko alam kung ilang minuto ang itatagal. So, switch on na natin at hintayin hanggang mag-auto shutdown ang unit. Okay, switch on natin. Then, switch on natin yung temperature sensor. So, ayan, 29.8 degrees Celsius. Then, connect natin si Bluety. Ayan, at powerlifting mode. So, ayan, sa powerlifting mode, mayroon siyang note, suitable for powering heating devices, purely resistive loads 1,200 max. So, 1,100 yung electric iron natin. So, pasok ito. Okay? And, on natin yung AC, pero mamaya na, saksak muna natin. Ayan. Then, on natin yung AC. So, ayan na. Naka-on na. Then, timer natin. So, ayan. Naka-on na yung electric iron natin. At hintayin natin na mag-shutdown si Bluety. Ayan, isang oras na mahigit at 63% pa ang naiwan sa charge ni Bluety. Akala ko mabilis maglubat. Matagal din pala kasi madaling mag-cut off ang thermostat ng plancha. Mini-maintain lang nito ang init about 100 degrees Celsius. Kita nyo ngayon walang output ang unit. At kapag bumaba na ang temperature, mag-uuna naman ang plancha. Sa unang split second tuwing mag-reconnect ang thermostat, makita nyo dito lampas din sa 600 watts. Pero dahil naka-powerlifting mode, kaya kinokontrol ng unit ang out to 320 watts na lang. Tsaka sandali lang, mag-on at mag-off na kaagad ang thermostat ng plancha. Kaya hindi tuloy-tuloy ang load. Hintay pa tayo ng mga isang oras pa. Tingnan natin. Okay, so ayan. 2 hours na. At hindi pa rin naglubat si Bluety. Temperature ng plancha ay halos dyan lang naglalaro. At may naiwan pa na 38% charge. May lakad pa naman ako. Anyway, sobra-sobra na ito sa expectation ko. Akala ko kasi mas mabilis maglubat gamit ang plancha. But remember, steady lang yung plancha natin at hindi talaga ginamit. Kaya naisip ko na i-actual test talaga ito na i-plancha sa mga damit. At tingnan natin kung ilang pirasong damit ang kaya nitong ma-plancha. Pero hindi ako ang mag-plancha, kundi yung taga-plancha talaga namin. Kaya gagawa ako ng separate video nito. Kaya kung gusto nyong malaman, ilang damit talaga ang kayang matapos nito in normal operation, abangan nyo yan. Kaya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na at huwag kalimutang i-turn on ang notification bell. Okay? So next, i-total discharge ko lang ito at i-charge naman natin gamit ang 200 watts na solar panel. Okay, so ngayon, charge naman natin ang unit gamit itong 200 watts na solar panel. Nandito sa likod yung Bluety kasi sobrang init ngayon sa labas. 1:40 na ng hapon. Tingnan natin kung kaya pang mapuno nito hanggang mamaya. May naiwan pa na 1% sa unit. So, saksak lang natin. Time check, 1:47 na. Nakalimutan ko lang i-start agad ang timer pero mga 5 minutes na yan naka-charge. Yung harvest ng panel ay 145 watts. Tumaas na ang charge to 4%, 1% yan kanina. Itong wire naman na kasama ng unit ay wala nang dugtong yan. Connected na ito direct sa wire ng solar panel. Kita nyo, clear na clear ang sky natin ngayon. Ito pala yung aking DIY grid tied setup.
46 months na kaming zero ang electric bill dahil dyan. At itong isa ko ay ang aking DIY din na maliit na off-grid setup. Kung hindi nyo pa napanood ang mga video ko dito, panoorin nyo after this video. Ngayon, 3:45 PM na at full charge na ang Blue Yeti. Okay, so kahit 1:40 PM na ako nag-start ng charging ay na full charge pa rin from 1% after 2 hours. Gamit nga itong 200 watts na solar panel. Ito yung recommended na size para dito sa EV3A. Now, para sa akin, swak na swak sa need ko ang power station na ito. Kasi kahit on the go, pwede kong dalhin. Kasi minsan nag-edit ako ng video sa sasakyan habang nagta-travel. Kaya kailangan ko ng extra power. In case naman, masyadong maliit ito para sa inyo at gusto nyo ng mas malaki, meron din namang available nun. At sana, maka-review din tayo ng malalaking power station in the future. Pero at this time, gusto ko malaman kung ano sa tingin nyo. Swak din ba sa inyo ito o hindi? So feel free to comment below. As per manual pala, kaya nito mag-charge at mag-discharge at the same time. Kaya abangan nyo ang separate video ko sa testing na yan. Pati yung kung ilang damit ba talaga ang kayang maplansya gamit itong EV3A from full charge to 20%. By the way, nilagay ko ang product link sa video description at sa time pag-record ko na ito, nakasale itong unit for 13,599. And again, huwag kalimutang mag-like kung nagustuhan nyo yung video. God bless, stay safe, and see you next time.